Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng isang blog site gamit ang www.blogger.com. So ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano. So siyempre, ang requirements, laptop, and then internet. So, and then, kailangan tayo mag-open ng browser. So let us open a browser. So ito na yun guys. For example, dito sa browser, type lang natin yung www. So, blogger.com. Okay? So, open natin siya. And then, ito na yung mismo. So, bago tayo mag-create your blog, kailangan natin mag-sign in using our email address. Sign in. And then, after natin mag-sign in, ito yung account na pipiliin ko guys, kung wari ito. Ayan. And then, ito na. Choose a name of your blog. So, for example, ilalagay ko dyan na, name ng aking blog is ICT, the CSS, Figura. Kunyari lang. No? So, next lang natin. Guys. So, ICT-CSS-Figura. Next. So, address ng blog. So, ayan, next. Address ng blogspot. So, halimbawa, Melvin Figura. So, and period. Melvin Figura period. Ayaw. So, Melvin Figura lang. Next. Display name, Sir Melvin. Kunyari. And finish. So, ito na yun guys. So, makikita nyo guys, ito na yung blog ko. ICT-CSS-Figura. So, kung babasa nyo guys, ito yung mga notices niya. And naka-sign in ako with my email account, email address, yung figuramelvin2@gmail.com. So, ito na yung mismong dashboard ng blog using the blogger.post. So marami dyan, marami dito mga dito sa sa menu, yung mga features dyan. So, pwede nyo itong pag-aralan. So, mayroon din dito earnings. So, paano tayo mag-post ng ating vlog? So, ito lang guys. Click lang natin itong new post natin. Creating a new post. So, mag-post tayo ng vlog natin. So, example, yung vlog natin, yung title natin is, for example lang, so, about computer. Computer guys. So, halimbawa, dito sa natin, dito maglalagay tayo ng mga details about sa computer ngayon. No? Halimbawa, about the basic computer. Halimbawa, reprogram, how to reprogram ngayon, how to reprogram desktop computer. How to run desktop computer. So, yan, desktop computer. Yun. Nagkakamali. Desktop using ba't nagkakamali yung pag-type ko? Using Windows 7. Kunyari lang guys. Okay. Kunyari lang. So, ayan. So, pwede nyo yan na ito mismo is yung maging content ng vlog po ninyo. Ito mismo. No? And then, halimbawa, kung mayroon kayong gusto ipanood pa, kasi ako meron na akong mga vlog sa YouTube or mga tutorial, halimbawa lang, i-add mo yung URL. Sorry guys, YouTube. URL para makita. So, ayan. So, halimbawa, para ulit mga tutorial na. I-kokopyahin ko kasi yung link
yung link guys ng anak ko. Ayan. How to reprogram Windows 7. Hanapin natin guys. Ito. So, copyin ko yung URL niya. No? And then, paste natin dito. Ayan. Ito yung URL, yung link. And then, makikita dyan kung kailan natin pa-publish, permanent link, ayan, location. So, kung ano ba kung ano yung location ninyo, try natin nga na Purisima. Halimbawa lang kung gusto mong ilalagay yung location ninyo, ano Purisima, ay Philippines na lang, Philippines, kunyari lang. And then, ayan, Philippines na, nahanap na yung Philippines. Ayan. And mayroon pa dyan option. So, kung ano ba, i-allow natin siya or ano. Pag halimbawa, okay na lahat po. Mayroon ng title, mayroon ng ano dito, content. So, pwede na po yun guys i-publish. Publish natin guys. Publish and confirm. Okay? So, ayan. So, makikita dyan na meron na tayong unang publish natin sa ating blogger.com, yung about sa computer. How to reprogram the Windows 7 desktop computer using the Windows 7. So, ito na po yun guys. And, yun lang guys kung paano mag-post ng isang blog natin using the site of blogger.com. Thank you so much guys. God bless po and ingat po tayong lahat. Bye po!